Pagkakot ako sa tropa ko. Ang haba na ng buhok ko eh. Haba na ano? Nanto mo na tropa ko. Ito, bahan niyo. Ah! Ah! Kakagulukot ako kaya ano? Aalis ako mamaya. Sige, tara dito. Akit ka. Yun, apo na ako kaya ano? Baka kanan ano ko ng apo na yan eh. Ha? Sakto, kakatapos ko lang magupit eh. Ayun, tropa ko, napakagwapo na yan. Ito, upo ka dito. Saan? Upo ako. Kaya, ano ba, kaya? Bidyoan kita. Oo, mas... Yung bahala dyan, para. Oo. Ako artista, ano? Marami na pupuntaan eh. Ako na ako na yun, kaya. Lista. Oo. Daniel Padilla ba? Manako ko Martin. Coco Martin. Ayaw mo kay Daniel. Ano, kapalit ko pa. Bakit ba yun? Coco Martin na. Paano ba yung ngiting Coco Martin? Sige, akong bahala. Ganyan ba yun? Oo, ako ano ba? Datong labas ngipin. Ano ba sukan? Yan. Yan, lala. Yan, dali pare, dali. Grabe. Tuloy mo ha. Kailan ba mamamatay si Coco Martin? Kailan ba mamatay yun? Sabi nga sa akin, sa August na eh. Sa August. Oo, sa August. Malapit na pala. Dapat na. Eh, ikaw papalit. Oo, saan pa? Eh. Mag-apply ako ng ano. pare. Yun nga ako mag-apply. Doon ka mag-apply. Parang double. Oo. Double, wow. Ayos yun ah. Bakit, no? Pasample nga ako ng mga stunt dyan, mga talon-talon, barel-barel. Ano nun Ay, ganun ba? Tutunan yun eh. Wala pang practice. Wala pa palang practice. Kaya ba? Baka hindi ka tanggapin yan. Gusto mo ah? Parang hindi tayo magkakilala Ano ba? sa bata. Gupit, ano ba? Gupit? O Martin. Coco Martin. Coco Martin. Yeah. Kailan ba nakapikit pag nagpapagupit? Ano ba? Paano? Relax. Naman mo yung Yung hagod. yung konsensya. Ba't konsyensya naman? Konsensya. Konsensya ka, taka. Ano mo yan ah? Ayan, si Utak. Wala ka lang. Siya pa. Coco Martin na ba yan? Boss. Anong napipil mo? Napakaganda. Napakaganda. Damang-dama mo na ba si Coco Martin? Grabe, minakain ka pa. Naman ako na. Damang-dama mo na? Naman ako na. Side view ka nga, side view. Patingin nga saglit, ang kalahati. Oh, dama mo na nga ah. Ayos na ba? Ang haba na. Ayos yan Makuha ah. ko na. Coco Martin. Maganda yan ah. Ano yan ah. Coco Martin na yan ah. Siyempre. Ayos pala eh oh. Ayos ba? Ayos yan. Kamustahin mo naman mga mo dyan. Kakangasti mo. Ano, makakawasok ko yun. Subscribe kayo. Tandaan nyo. Ano? Suntusan ko yun, kawakan sana. Anong pangalan ng channel mo? Boss, all nila. Bakit ba Onila? Wawansak ko ako na ito pa ako na... Shout out? Shout out. Oh, wash out. shout out. Shout out pala. Shout out pala ang... utak. Sino ba yun? Parang walang utak. Kasi... pa sa ano mo? Malapit na. Ganda nung gupit mo na. Sige, shout out ka lang. Ano pa na yan? Shock. Shock ano? Shock ulit. Shock ongis. Cedric, yan. Ang pangalan? Cedric, pala. Cedric. Oo, supportahan mo ng bulan. Naks naman. Pakalukot na yan. Ayos yun ah. Ano mas malukot ako nun? Mas malapit ka talaga. Grabe naman. Good daw. Coco Martin ka na. Napipil mo na ba? Paano ba yung formahang Cardo? Ano ba? Acting. Lights, camera. Acting. Kanta ka na. Team sa niya. Kumala.
Ayos. Ayos pala eh. Pwede par. Ganda no. Oh. Side view. Coco Martin. Kabila. Oh, paano mo nasabi? Ayos na yan. Saan pumunta? Tapos na. Ayos yan ah. Tapos na par. Tapos na yan. Walang salamin dito, Sana. pare. Pwede na yan. Ano na to? Parang Ano wala. na? Ano na? Parang walang Okay tiwala na. sa... Hawakan mo kabilang side. Oh, di ba? Coco na. Coco. Oo ba, ano? Coco. Konti pa. Tuloy mo pa. Oo nga, ko na nga ito ah. Coco lamin ka. Yan, ano na? Mahawakan ko eh. Oo eh. Parang naman to. Kakamitan ka si Coco Martin. Papalitan mo na. Oo. Grabe. Ang ganda mo ng bibit mo. Coco Martin. Wow. Kamatay ka na. Ano ako kakalit sa'yo? Ayos ah. Pinsan mo ba si Sir Jack? Ha? Pinsan mo? Ano na yun? Bayaw. Konsen ko sa ano yun, sa hiwa. Pinsan sa iwa. Oo, Ganun ba yun? Ano na nawa? Ano na akin sa law? Mas mataas na sa akin. Rango pala yung hiwa nyo. Uba sa ano, pulis. Ano lang sa ano na nawa? 2 star. Oo, dalawang star. Ayos pala yun. Kaya pala, pa Coco Martin pang gupit mo ngayon. Oo, naman. Tapos, Coco Martin ng kaliwa, Sir Jack. Oo, yan. Ayos. Pwede. Di ba? Oh, ganda mo. Tingnan mo, tapat yan. Tapat. Sinak mo ah. Tingnan mo. Oh, di ba? Sakto, no? Ang galing. Ang galing na ito. Ayos na yan. Ano mo, makukuha na kaya. Ano man sabi mo? Napakalupit mo, Kuya Jonas. Sir Jack Kahit pala. naman sinak ko sa uso ko yan. Awas no? Ako muna ka sa kanya na. Ako muna ka bunda. Ano, pangit na ba? Pangit mo eh. Ano? Wag naman kayo. Alis na ako dun. Ano nun? Ha? Ay, ako! Ano ko na ito? Suso ko ito. Maliti. Ka? Paano ba ito? Paano ito? Para sa akin, ano lang, tropa, yosi lang. Yosin lang? Yosin lang talaga? Yung papayusin ko. Yosin lang, wala akong galing yosin. Pakita mo ng trabaho mo. Ako, what's up muna? Alam mo yung aking bukod to, napakaagas to. Ano yung book mo? Nakakain ko eh. Nauubos ko naman. Ano bukod na ito? Ano mo yung sabi mo? Sa tingin mo, okay na ba yan? O ano, ito? Kamukha mo na si Genie. Ano mo yung sabi? Ang lukot, no? Kamukha ni si Genie ng Aladdin. Ano namin? Ano yun? Ano na? Ano makamungkon na? Tuloy mo na. Ganyan na ba gusto mo? Okay na ba yan? Ano. Hindi pa Coco yan eh, no? Ay, Coco lamin yan eh. Ayaw mo na kay Coco. Sino na? Derek Ramsey? Ano to? Noble aka to ah. Duli ka na. Kanta ka. Coco Martin. Kanta ka. Paano mo nasabi? Ano mo sabi? Ano mo nasabi? Adik ka daw ah. Ano mo nasabi? Adik ka daw eh. Paano mo ka nasabi? Di pa tapos yung gupit mo. Ano nangyari sa buhay mo? Ito. Oo, Martin na ah. Snack na mo sa niwa kung ano na, no? Ano mo, no? Maraming nakuha. Oo, ano na? Kakaanam na ako. Paalam ka na.
Paano na mga idol? Aanos na ako. Kung anak, kapananan sa ako Martin. Antayin nyo, antayin nyo. Ito. Makakangas. Makakawas. Ito na. Babay ka na. Bye-bye!